Silva, ano bang isyu nyo dito, Silva? Tunay na bautismo na pinatutupad na dapat sundin ng mga Kristiyano. Bro Eugene, Yun ang issue. babawi siya doon sa pagkatalo niya na wala siya napatunayan na meron tayong kautosang nalabag nang tayo nagbautismo ng bata. Ay, babawi doon. Lare, sa dinami-dami ba naman ng doktrinang Katoliko, bakit binyag pa ng mga bata, bautismo pa ng mga batang gusto mo? Oh, Kasi ang ginagawa niyo gapo ay wala sa kasulatan. Anong wala? Wala sa paraan ng Biblia. Isa pa, ang bautismo sa sanggol, wala na sa Biblia. Buhos pa ang pinatutupad niyo. Kapag wala sa Biblia, bro, ayaw ba nating paniwalaan at ituro yan sa mga tao? Pag wala sa Biblia ang doktrina, hindi kailangan paniwalaan. Hindi kailangan sundin. Yung doktrina ninyo, bro, na ayaw bautismuhan yung mga sanggol, bro. Kaninong doktrina yan, bro? Yan, magandang tanong yan. Sige, sagutin mo. Yan ay hindi namin nababasa sa Biblia, kaya hindi namin Ba't mo tinuturo? Bro, Ba't mo tinuturo? Hindi mo lang nababasa. Bro, hindi ko naman sinasabing mababasa ba yan sa Biblia, bro. Yung bang pagbautismo ninyo ng mga malalaki na pagbabawal ng mga sanggol, kaninong doktrina yan, bro? Yung pagbabawal sa pagbabautismo ng mga sanggol, bro. Wala nga sa Biblia yan, kaya Hindi ko tinanong, bro. Hindi ko tinanong kung mayroon ba yan sa Biblia. Kaninong doktrina yan? Kanino doktrina yan? Hindi mo kailangan itanong kung kaninong doktrina. Bro, Ang sinasabi ko, Ang sabi mo kasi kanina, kapag ang doktrina wala sa Bible, hindi dapat paniwalaan. Ito, bro. Tinatanong kanya, kaninong doktrina yan? Kasi Kaninong wala doktrina sa yan, Bible. bro? Sabi mo na, wala sa Bible eh. So, kaninong doktrina yan? Ba't ko naniniwala dyan? ay wala sa Biblia. Hindi, ang tanong niya kung kaninong doktrina yan. Sabi mo kasi kanina, ang doktrina na hindi mababasa sa Biblia, huwag paniwalaan. Sabi mo, di ba? Ngayon, nandiyan na tayo sa point na wala yan sa Bible. Nandiyan tayo sa point na wala sa Bible yan, ha? So, ang tanong ngayon, kaninong doktrina yan? Ba't ka naniniwala? Gayong alam mo naman na wala pala yan sa Bible. Kasi wala sa Biblia na magbautismo ng sanggol. Yun. Kaninong ang doktrina yan? Yan ang Bro, tanong ni kaninong Eugene. doktrina Kaninong yan, bro? doktrina yan? It's either, sabi ka, bro, Biblia na... yan. Ha? Sa Biblia, walang Bro, hindi ko tinatanong, bro. Bro, hindi ko tinatanong kung mayroon ba sa Biblia na ang bata hindi pwedeng bautismuhan o asan ba yung mababasa? Sa newspaper ba yan? Sa kung ano libro? Kaninong doktrina yan, bro? Sa Biblia kami bumabasa bro, hindi sa Sige, sa chismis. Biblia na po yan. Sa Biblia. Di ba sabi mo, walang mababasa sa Biblia na yung mga sanggol ay hindi pwedeng bautismuhan, tama? Walang mababasa. Okay. Sa Biblia. Sabi mo, bro, pag walang nababasa, hindi pwedeng paniwalaan at hindi pwedeng ituro. Hindi pwedeng i-preach. Ngayon, bro, nag-preach ka kasi sa amin eh. Pinaniwala nyo sa amin na bawal yung mga sanggol. Ngayon, bro, wala sa Biblia. Tinuro mo. Kanino mo yan galing, bro? Dahil wala sa Biblia. Wala, bro. Kanino mo yan galing, bro? Kanino mo yan galing, bro? Kasi wala sa Bible eh. Hindi, Sa Biblia yan. sabi mo, wala sa Bible. Daw, Biblia na naman ulit. Ito ganito, Sundo. Walang bautismohan sa... Bro. nasa- Sold out na ako, bro. Bro, sold out Huwag ka na na ako. sumingit. Huwag ka na sumingit. Sa Bible, walang turo na magbautismo ng sanggol. Walang turo na magbautismo ng bata. Kaya hindi naman itinuro yan. Kaya yung tanong mo, kung nasa Biblia ba yung doktrina na bawal magbautismo ng sanggol, hindi kailangan alamin yan. Hindi kailangan basahin. Bro. Sold out na ako sa sinasabi mo na walang mababasa sa Biblia. Sold out na ako niyan, bro. Ang tanong ko, bro, kanino mo yan galing, bro? Na bakit mo ipinangaral yan sa social media at naming dalawa, bro? Kanino mo yan galing, bro? Wala nga turo
sa Biblia Bro, magbautismo hindi na mo sanggol naman eh. sinasabing may turo ba? Kanino mo yan galing? Kay Bongbong Ay, Marcos yan, ba yan? Kay Bongbong Marcos ba yan? Kay si Kine yan? Kaya nga hindi namin itinuro yan dahil wala sa Bro, Biblia. hindi ko naman sinasabi na tinuro mo, mayroon ba yan sa Biblia? Hindi kayo nagturo na ang mga bata ay hindi pwedeng bautismuhan. Di ba? At pinaniwala ninyo sa akin yan. Tinuro mo yan eh. Sabi mo, pinangaral mo sa amin yan eh, na wag bautismuhan yung mga bata. Ngayon, tinanong kita, kung mayroon bang mababasa sa Biblia, sinasabi mo sa amin na hindi pwedeng bautismuhan yung mga bata, sabi mo wala. O kanino mo galing yan? Implicitly. Bakit mo mahilig kayo gumamit na gano'n? Hindi bro. Ito po. Oh, di, kanino bro, pag sinasabi natin kanino bro, refers to a person bro. Kanino mo yan galing bro? Gapo, mayroon kasing basihan. Ang binabautismuhan sa Bible ay malalaki na. Ngayon, kung ikaw kaya tatanungin ko, mayroon bang utos sa Biblia na bautismuhan ang mga sanggol? Hindi bro. Ano? Hindi bro. Ay ito bro, sagutin mo yan ako bro. Sagutin mo ako bro. Kanino mo yan galing bro? Kanino mo yan natutunan yung aral na yan na hindi pwedeng bautismuhan yung mga batang gayong wala namang mababasa sa Biblia? Kanino mo yan nalalaman bro? Naiintindihan ko sa Bible na walang binabautismuhan. Hindi Kaya ko naman sinasabing naintindihan mo ba? Oh, walang mababasa sa Biblia na hindi pwede bautismuhan yung sanggol, pero pilit mo pa rin itinuro sa amin na wag bautismuhan. Kanino mo natutunan yung aral na yun? Sino nagturo sa iyo niya? Sino nagturo sa iyo niya? Naunawaan ko sa Biblia. Bro, hindi ko naman sinasabing naunawaan mo ba? Kanino mo galing yung aral na yun? Sino nagturo sa iyo? Sino nag-udyok at nagsabi sa iyo na wag mong bautismuhan yung mga bata at ipangaral mo yan sa dalawang jando at gapo na yan? Kanino mo yan galing bro? Ay, naunawaan mo ko sa Biblia eh. Naintindihan mo ba? Hindi ko na sinasabing naunawaan mo ba? Sinong nagturo sa iyo? Na mayroon bang nangaral sa iyo na wag mong kwan? Kanino mo galing yan? Yung nasa Bible nga eh. Ha? Kami bumabatay lang kami sa itinuro. Ang itinuro, bautismo, ay mga malalaki na. Itinuro sa Biblia, malalaki na. Pagkatapos, wala namang mababasa sa Biblia na ang mga bata hindi pwede bautismuhan. So, ngayon, saan mo yan galing yung aral na yan? Na wala namang palang mababasa. Sinong nagturo sa inyo na sabihan mo kami, oy, bawal yung bata na yan, wag niyong bautismuhan. Kaninong aral mo natatanggap yan? Hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kayo magbautismo ng sanggol. Okay Ang lang. sinasabi ko, Okay lang pala. hindi, problema nyo na yan. Hindi ko sinasabi na huwag kayo magbautismo ng sanggol kasi sarili, kasi ng doktrina yan. Bro, Wala sa hindi Biblia. naman issue dito bro kung pwede ba kaming Ang nabasa, sandali lang, ang nabasa ko kasi, ang binabautismohan ay mga malalaki na marunong tumanggap, marunong sumampalataya, tumanggap ng katuwiran, marunong umintindi ng turo. Okay. Yun ang nababasa ko. Ito bro. Nabasa mo sa Biblia na, uy, malalaki pala yung pwedeng bautisman, yung mga malalaki na, yung mga adults na. Ito, yung may mga yung may mga pananampalataya na, pwede na ito. So, nangaral kayo, check, walang problema. Binangaral niyo. Ngayon, wala namang kahit isang verse na mababasa sa Biblia ang nagsasabing, Panginoon, bawal bautismuhan yung mga sanggol. At saka, sa amin, sinabi mo, na, uy, bakit kayo nagbautismo? Mali yan, kasalanan yan, wala sa Biblia. Wala naman pala sa Biblia yan, bro. Bakit kayo nangaral? Kanino mo galing yan, bro? Kay Soriano? Kasi, Kay Soriano ba? Si Soriano ba ang nagturo sa'yo? hindi si Soriano. Ang turo na yan, nauunawa namin sa Bible. Bro, hindi ko naman sinasabing naunawaan nyo ba? Kanino mo galing yung pananampalatayang bawal yung sanggol bautisman kay Soriano? Anis na sagot bro, anis. Kay Soriano ba? Hindi. Kung hindi nangangaral
naman si Soriano bro na ang mga bata ay hindi kasali sa bautismo. Mangaral ka rin ba? Sa Biblia lang, bro. No. Kung hindi sinasabi ni Soriano sa kanyang programa bro na yung mga bata hindi pwedeng bautismoan kaya kayong mga membro ko, huwag kayong magbautismo. Kung hindi niya pinangaral yan bro, ipangangaral mo kaya yan bro? Papangaral pa rin. Oh. Sa bagay, hindi ako mangangaral, ano? Hindi ako mangangaral. Pero pinapaniwalaan ko. Pinapaniwalaan. Ba't siya naniniwala? Wala naman sa Bible yan. Bakit ka naniniwala bro? Wala naman sa Biblia bro. Hindi mo lang siguro Kasi matanggap mo bro. magpaniwalaan ng doktrinang wala sa Bro, Bible. hindi mo siguro, sa bro. Bible yan. Sa madaling sabi bro, sa madaling sabi, hindi to kagaya ni Reniel Oliva nga imbes kay og binisaya ka kanang sa ato pa, ya kay sa atin pa, hindi nito. Ana si Reniel Oliva. Ana siya ba nga, di man sa kabalo mo Tagalog o Bisaya kayo, yun siya nga, agyang katongon nga sa ato pa, mali di mong Katoliko, ana siya, sa atin pa, mali kayong Katoliko, wala. Ali bro, di lang ito nagamito ng sa atin bro, kay ma-foul na, basig ma-violation sa nakin, Raynong Dan bro. Ang issue dyan ni Brother Eugene, ba't ka nagtuturo ng doktrinang bawal bautismuhan ang sanggol? Alam mo namang wala sa Bible yan. Kaya ang mga bata hindi kailangan bautismohan kasi walang nakasulat sa turo na mga sanggol ay Saan nga? bautismohan. Saan nga bro? Kaninong doktrina yan? Ang tanong ni Eugene, kaninong doktrina yan? Kasi wala sa Bible eh. Sabi mo kasi kanina, ang doktrinang wala sa Bible, huwag paniwalaan. Yan sabi mo kanina. Ngayon, yung doktrinang huwag bautismohan ng sanggol, saan mo kinuha yung doktrinang yan? Wala naman sa Bible yan. Wala kasi itinuro na gano'n. Kaya Ba't mo nga tinuturo? Sabi mo kanina, pag wala sa Bible, huwag paniwalaan. Ba't mo tinuturo yan? Jundo, walang itinuro mo na sanggol. Bro, Yun ang ang sagot hirap mo. bro, ang hirap mo kasing paminin bro, umamin ka na lang bro, na yung doktrina na yan galing kay Soriano. Ang hirap, Umamin ka na lang. ang hirap, ang hirap ay turo na imbento. Yan ang turo na imbento, ang mahirap. No bro, umamin ka na lang bro, nagaling ni Soriano, yan, aminin mo na lang. Kasi para makaproceed na tayo, bakit mo tatago yan? Galing pala ni Soriano yan eh. Ang tinuturo ni kapatid na Eli galing sa Bible. Galing sa Bible. Ang bautismuhan lang, Jundo ay, ang bautismuhan lang dapat ay yung tumatanggap ng pananampalataya. Yung bata, hindi tumatanggap ng pananampalataya. So, ibig bagay bro, Hindi kailangan bautismuhan. ibig bagay sabihin bro na yung mga bata walang pananampalataya, tama? Hindi nakakatanggap, hindi makakaunawa yan, walang unawa. 10 months, wala ay... Saan mo nabasa bro, Larry? Saan mo nabasa na hindi pwedeng bautismuhan ng walang unawa? Bro, yung bang sinasabi mo bro na yung mga bata ay walang pananampalataya, tama ba yung narinig ko? Tama ba daw? Hindi pa makakapananampalataya ang isang sanggol. Ganun yun. Oh, bro, Yun. Hindi daw mga panibala hindi daw. Paano kung may mababasa ko sa Biblia bro na yung sanggol ay may pananampalataya na? Aaminin mo ngayon, nagsisinungaling ka. Hindi, basahin mo muna. Ay, no. Aminin mo ba pag nabasa niya? Paano kung nabasa ko? Ganito na lang, para maganda. Pag nabasa ni Eugene, tama siya. Pag di niya nabasa, mali siya. Ganon, asa ngayon ka double Larry. Hindi. Ang kayo kasi mahilig magbigay ng interpretasyon na sarili. Ba't ka naman sasangayon nun kung hindi ko alam? Hindi, babasahin lang naman. Babasahin nga eh. Hindi. Babasahin. Pero ang interpretasyon ay galing sa inyo, hindi pwede yan. Hindi, babasahin na eh. Hindi ba i-interpret, babasahin lang sa muna, babasahin muna. Pag may nabasa ba, aminin mong mali ka. Oy, depende. Basahin, babasa mo. Ano, hindi bro. Ganito yung challenge bro. Kapag meron akong item, ibig bang sabihin na magbabayad ka? Ganyan ba? Hindi nyo mag-usapan ganyan. Huwag mo sabihin na i-open mo muna, baka may partial yan. Wala. Pag sinabing meron.
Ayan bro, pag may mababasa ko sa Biblia, yung mga batang sanggol bro ay may pananampalataya. Aaminin mo ngayon na nagsisinungaling ka. Hindi talaga pwede. Hindi pwede. Hindi ko babasa. Hindi ko Bakit, bro? babasahin Bakit, to. bro? Hindi ka sigurado sa sagot mo? Ano hindi? Ang isang sanggol na isang buwan pa lang, wala, hindi alam ang aral, hindi Hindi. Ang tanong ni Brother Eugene ba? Kung may mabasa siya sa Biblia na ang sanggol may pananampalataya, aamin mo ba na mali ka nung sinabi mo na ang sanggol walang pananampalataya? Hindi pa marunong tumanggap ang sanggol. Hindi ko tumatanggap ba ang tanong, may pananampalataya o wala? Sabi mo kasi, walang pananampalataya. Babasahin niya, may pananampalataya. Ibig sabihin, ang babasahin niya sa lungat sa sinabi mo. Pag nabasa ba niya yan, aminin mo mali ka. Ipabasa mo muna. Ay no, wag bro. Pag mababasa Ikaw ko. ang nagsabi, Bro Larry, ang point niyo dyan ganito ba? Ikaw ang nagsabi ng isang statement salungat sa babasahin niya. Ngayon, maninindigan ka pa rin ba sa sinabi mo o aatras ka doon? Liwanasin natin. Ipabasa mo. Maninindigan ka. Pag nabasa niya, mali ka. Hindi. Oo, hindi. Ipabasa mo. Kilala ko na kasi, alam ko na kasi yung mga kalidad niyo. Anong kalidad niyo? Magkakaroon kayo ng sariling interpretasyon. O sige, Bakit bro, nababasa ano ang sa tingin mo babasahin ni Eugene? Ito halimbawa, babasa lang kayo ng binibigyan nila kasi ng sariling interpretasyon eh. Oh. No bro, hindi naman. Ganito. Sanay na ako sa inyo eh. Sanay na ako eh. Ay, Halimbawa, wala, hindi niya tanggap bro. Maraming pasikot-sikot bro. Wala. Ayaw bro. paano ko Wala. naman tatanggapin na isang bagay na kayo mismo magbibigay ng pangunawa? Babasahin nga lang, bro. Babasahin Larry, nga. Babasahin lang. Hindi ko Mamaya naman na sabihin, interpret. unawain Babasahin mo. lang. Babasahin lang. Babasahin nga, huwag bigyan ng... Tignan natin kung tama yung pangunawa Ayun na. niya. Kung ang binasa niya sa ka, babasahin lang. Walang interpretation. Babasahin Sige, lang. sige, basahin nyo. Amin yung bang mali ka pag nabasa niya sa lungat sa sinabi mo? Unawain natin. Hindi, amin mo mali ka. Sabi mo, huwag unawain, huwag ipaliwanag. Babasahin lang. Pag yung binasa niya sa lungat sa sinabi mo, amin mo mali ka. Pwede ko nga aminin. Tignan Pwede. natin. Pero ano mo yun? Para kung hindi lalaki kausap niyan. Tignan natin. Ano, aminin mo bang mali ka pag yung kanyang binasa, isalungat sa sinabi mo? Ipabasa mo, huwag kang matakot. Hindi naman ako takot bro. Ikaw yung takot eh. Hindi naman ako takot. Ikaw yung takot Ready ko nang babasahin to bro. Kaso lang ikaw. Wala Ikaw eh. yung takot eh. Wala rin. Huwag mo talaga yun. Ikaw yung takot ka eh. Mo kasi kumasa eh. Alam mo kasi, Jondo, kahit na si ChatGPT, magsasalita na walang pananampalataya ang bata. Sige. Ano sa tingin mo ang babasahin ni Eugene? Kung may duda ka, ano sa tingin mo babasahin niya? Ipabasa mo na lang, huwag mo gawin akong pangmangula. Sige. Hindi mo alam ang talata. Babasahin lang niya. Hindi siya magpapaliwanag. Ikaw rin, huwag niyo mapapaliwanag. Kung ang nabasa niya sa lungat sa sinabi mo, amin mo bang mali ka? Sa lungat eh. Amin mo mali ka. Huwag ka nang humingi ng kondisyon. Ipapasahin. Wala bro, wala. Wala, hindi niya Wala. tanggap bro. Pangit. Alam nyo, naghanap lang kayo. Hindi kayo na. Naghanap Yan lang kasi kayo na. nagsasalaysay nang wala sa isip. Bro, marami akong Biblia dito bro. Mahigit siguro ano bro. Hindi ko na lang to sa kanya bro. Ipipilit to. Wala eh. Wala. So, wala. Ayon sa Jundo, ayon sa source mo, walang pananampalataya ang sanggol. Yan. Napakalinaw. Sige. So, ito, source mo to. Bro Eugene, Oy. ano na lang, para matapos ang usapang ito, para sa mga nanonood, pag nabasa mo, sa lungat sa sinabi ni Larry Silva, idideklara nating natalo si Larry Silva. Sige. Ito na lang bro. Ayaw niya Ayaw kumasa na eh. namin eh.
Ayaw niya pumasa eh. Oh, So, basahin mo na lang, Brother Eugene. Ayaw niya pumasa eh. babasahin na lang natin dito kasi ayaw niya nga aminin eh. Oh, diya. Makita ng mga tao na mali si Larry Silva. Ang ginagamit natin dito, magandang balita, Biblia. Yan, sa Bisaya ha. Magandang balita, Bisaya, Bisaya muna tayo. Bisaya. Oh. Bisaya. Anong talata? Anong talata? St. Matthew chapter 18 verse 6. Ano? St. Matthew chapter 18 verse 6. 18 verse 6. Para sa mga Bisaya na nanonood, babasahin natin to. Ito. Og mahitungod ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Ha? Maayo pa mo sa kataw nga hiktan og dako nga galingang bato sa iyang liog gitambog siya sa kinahiladman sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila sa pagpagkasala. Ingon ni Kristo nga hiktan kag dakong haliging batong galingan naglabog kas dagat kaysa makaangin ka. Kadto mga tao nga nag-ingon nga mga bata way pagtuo. Karon kay imong baruganan wa may pagtuo ni mga bata kaysa mahiktan atong batong galingang bato ani ron tambog laod ikang Suryano padong nimo kay mo man inyong baruganan. Yan, tara. Ito, basahin natin to sa Tagalog. Sandali lang. Mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa liig ng isang malalaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananampalataya sa akin. May pananampalataya, sabi mo wala. O di, talo ka na. Talo. Binasa lang ha. Walang pinaliwanag. Walang pinaliwanag, talo ka na. Walang pinaliwanag. Huwag mo papaliwanag. Sabi mo kasi walang paliwanagan eh. Yun na nga sinasabi ko eh. Ang nagsabi, walang paliwanagan. Ipapaliwanag sana. Ayaw mo eh. Binasa lang. Sige, paliwanag. Ay, sabi mo, walang paliwanag. Hindi, paliwanag no. Okay. Paliwanag. Wag na magpaliwanag. Sabi mo, walang paliwanag eh. May pananampalataya. Paliwanag no. Oh, ang sanggol may pananampalataya kaya nga pwede mag-praise eh, kasi may pananampalataya. Yun ang ibig sabihin nun. Ito, ako magbabasa sundo ha. Datapot sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na nagsisisampalataya sa akin. Maliliit na maliliit nagsisampalataya. Ayun. Ayun. Hindi, sandali lang. Huwag kayo sumingit. Pambira. Nagsisisampalataya sa akin ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking batong gilingan. Ano ba ibig sabihin ni Kristo dito? Ano ba ibig sabihin ni Kristo? Tundo, yung mga bata o yung mga maliliit na binabanggit dito ay hindi kagaya ng mga bata na binibinyagan nyo na isang buwan pa lang. Kung meron akong mababasa bro, kung meron akong mababasa sa Biblia na sinasabi nating infant, o ngayon, ito, ibahin natin tong sitas. Pag meron akong mababasa sa Biblia, infant naman. O sige. Ano? Kasalari, infant? Babasahin? Ibang verse, ibang verse. Kasaka, infant, babasahin. Ano ibig sabihin? Ano, kakasaka, Sabi infant? mo, sige, grant natin to na yung sinasabi dito sa Matthew 18:6 na yun yung mga batang malalaki na, yung halimbawa 6 anyos, o ay ganyan. Pero sabi mo, hindi kasi yan infant eh, yung gaya ng Katoliko. Paano pag mayroon akong nababasa sa Biblia na yung mga infant may pananampalataya na sa Diyos? Ngayon, aminin mo, pangalawang talo mo na to. Anong salin yan? Hindi ko naman sasabihin kung ano. Protestanteng salin na yan, oh. Protestanteng salin, oh. Hindi Katoliko. Oh. Ano nga salin? Secret. Bro, the Living Bible para Prince, bro. Ito. Alam mo, Gapo, Bible, Brother Eugene, the Living Bible. Oh, the Living Bible. kahit papataan, Anong talata, Brother Eugene, the Living Bible? Ito. St. Matthew chapter 21 verse 14. Say natin to verse 14.
16 siguro. Ano? 14 ba yan? 16. Tingnan ko muna. 16. Kasi dito, 16 bro. Kasi naano sa ano, sa ballpen. Ano ba? Ano Sabi talaga? niyan? Ha? Ano talaga, 16? Oh. 16, sabi mo sa 16. Anong kapitulo? Yun nga. Mateo 21. 21, 16. Oh, Bulari. Tingnan mo dito sa ano ko, bro. Kung akong aking screen, Bulari, ha. Ito, Bulari, oh. Tingnan mo sa screen ko. Ito yung babasahin niya, oh. Ayan. Bulari. Ayaw Sa screen ko, ito yung babasahin ni Bro Eugene. Oh, bibis. Sige. Oh, babies, shall. May edad ba? May edad ba yung sinasabi dyan? Oy, meron. Little Babies. babies bro. Little babies. Ibig sabihin, infant Little yan. babies. Oh, little babies, shall. Ano yan? Shall. Praise him. Praise him. Oh, Shall may praise him. pananampalataya. O, dito sa Bisaya bro. Makaka-praise ba ang walang Bro, pananampalataya, bro? dito sa Bro, Bisaya Roger? bro, sa St. Matthew chapter 21 verse 16. Basahin ko yan bro ha. Sa magandang balita Bisaya bro. Paborito tong Suryano eh. Hindi mo tatanggi to. O ito ha. Mas klaro bro. Yan sinasabi dyan. Little babies yan. O dito mas klaro bro. Sa Bisaya bro. Yan bro. Yung pagkasalin dito bro. 16. Ito sabi. Si Jesus mitubago oh. Nakadungog ako. Wala ba day ka mo makabasa ni bayan sa kasulatan nga nag-ingon nga ang mga bata ug ang mga masuso. Ibig sabihin, infant. Kasi kapag sinasabi nating masuso, yun po yung nitutoy pa sa inahan. O, nagdididi pa sa kanyang suso. Yun nga, masuso. Di ba? Tanggap na ba yan? Ako naman. Pangalawang talo mo na yan. Wala na. Pangalawang talo mo na yan. Oh, bakit takot ka? Kasi takot. Hindi naman ako takot. Sige, magbasa ka. Sige, sitas. Sige. Magbasa ka. Ako magbabasa na sinasabi mo. Hindi, yung binabasa mo, babasahin ko. Babasa niya. At sinabi nila sa kanya, naririnig mo baga ang sinasabi ng mga ito? At sinabi sa kanila ni Jesus, oo, kailanman bagay hindi ninyo nabasa mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo Oh, ay iyong sumususo. Sandali lang, huwag magsingit. Pero, anong sa taranta? Natataranta ka na kakali. Wala, binasa mo na. Talo ka na. Binasa, Suso eh. Huwag ka kasi singit na singit. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Ayun. Hindi sinasabi dito. Ayun, yung Hindi mga sinasabi. sumususo may pagpupuri na. Wala, hindi mo naintindihan. Oh. Hindi sinasabi. Anong version binasa mo? Anong version binasa mo? Huwag ka kasi sumingit muna. Anong version? Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Hindi naman sinasabi dito na yung mga sanggol ang pumupuri. Ano pa yan? Ano Bro, pa yan? anong version ang binasa mo bro? Wala Silva, panlulokong ginagawa mo, hindi yan sinasabi ng ng dating Biblia. Kaya siya nagbabasa ng dating Biblia kasi akala niya yan lang ang tamang salin. Mali! Tingnan mo sa salita ng Diyos. Ano sabi dito sa salita ng Diyos? Bro, Sinabi yung nila bang kay version na Jesus, binasa niya, narinig bro, ang mo ba dating Biblia, bro? ang sinasabi nila? Sumagot si Jesus, oo. Hindi ba ninyo nabasa ang sinasabi ng kasulatan na kahit ang maliliit na bata ay tinuruan ng Diyos na magpuri sa Kanya? Palibasa kasi, yung dating Biblia kasi hindi malinaw kasalin, kaya yan ang naging resulta. Lahat ng Bible translation, yan ang sinasabi. Tingnan nyo ha, sa Bisaya. Sa Mayang Balita Biblia, anong gingon dire ha? Oh, ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdayeg kanimo. So, gikan sa baba sa masuso o yung sanggol, gibansay sa Ginoo paghalad og hingpit nga pagdayeg niya. Ang ito nang basahon sa laing version sa Bisaya. Ingon dire. Bisan nga wala bang makabasa sa Biblia nga giingos kasulatan nga bisan ang gagmayng mga bata gitudloan sa Dios nga modayeg kaniya. Ang Dios mo tudlo nya sa kanila kay wala katudlo. The Living Bible ang gibasa ni Bro Eugene kanina, ingon dire. The Living Bible. Yes, indeed. Didn't you ever read the scriptures for they say even little baby shall praise him? Tapos sa kanya mali.
Bukod tangil lang ba? Ang dating Biblia ang baliktad? Jundo Labado. Oh! Hindi mo maluloko bro. Naka-live yung, nakikita sa live yung ano, yung mga talata bro. Di mo maluloko dyan. Pangalawang talo mo na bro, ipaki-resume yung ano bro kasi walang nakikita sa live mo bro, yung mga mukha namin bro, yung screen mo lang. Oh, yun. Yun na malaking problema dito kasi si Larry Silva nakapokus lang sa ang dating Biblia kaya kapag nakabasa ng ibang salin, iba na ang kanyang reasoning. Ngayon, kung sinasabi niyo mga sanggol ay pupuri sa Diyos, paano ba? Paanong paraan? Ang Diyos nga. Paanong paraan? Ang Diyos nga. Oh, sige. Hindi. Tanong ko. Paanong paraan ba ang sanggol para makapuri sa Diyos? Paano paraan? Sa paraan na ang Diyos mismo ang gagawa. Kaya nga sabi dito ang Diyos mismo ang nagsabi, tinuruan niya ang sanggol na siya'y ipadala. Ito, basahin sa Tagalog isa pa Tagalog na Bible. Ito, para makita niyo. Si Sai, sabi ganito, sinabi nila kay Jesus, narinig mo ba ang sinasabi nila? Sumagot si Jesus, oo. Hindi ba ninyo nabasa ang sinabi sa kasulatan na kahit ang maliliit na bata ay tinuruan ng Diyos. Tinuruan ng Diyos na magpuri sa Kanya. Tinuruan ng Diyos. Anong paraan? Ang Diyos ang nagturo. May problema ka dyan? O anong tinuro? Ano itinuro? Magpuri sa Kanya. Ang Diyos na nakakalam. Paano nga? Siya nga nakakalam. Mula sa bibig ng mga bata, lumalabas ang lubos na pagpupuri. Basahin mo sa Tagalog. Ang dating Biblia. Tignan nyo. Ang dating Biblia, 21:16, sabi dito at sinabi nila sa kanya, Buti narinig na lang, mo ba meron. sinasabi ng mga ito? Bro, At Silva. sinabi sa kanila, at sinabi sa kanila ni Jesus, oo, kailanman bagay hindi nyo nabasa? Mula sa bibig. Mula sa bibig. Itay mong lawas ng angikan. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Mula sa bibig ng mga sanggol, sabihin mo, hindi. Ngayon, sinasabi niyo na mga sanggol ay pupuri. Silva, meron akong Hindi tanong. kami nagsabi. Silva, Si meron Cristo akong yung tanong. nagsabi, Bro, hindi kami. saan mo nabili yung saan mo nabili yung Biblia mong, ang dating Biblia, bro? Meron ba kayong available dyan binta, bro? Wala naman kami binibinta Biblia. Ano ka? So, Ha? mangingi ako sa'yo dyan, bro. Pwede ko bang hingiin yan, bro? Paano ko na may bibili sa'yo? True Wala LPC. kang dating Biblia, bro, Eugene? Wala, bro. Doon ka. Meron yata ako dito Meron ako dito, dating Biblia dito, meron ako. Dali lang. Patingin daw, bro. Saan mo yan nabili, bro? Hindi nga, hindi kami nagbibinta So, ng Bible. so, saan mo yan galing, bro? Ngayon, kung itong, galing dito. Ay, apps lang pala. Akala ko meron. Kasi bro, dyan daw, saan mo nabili yun sa'yo, bro? Yung sa akin naman, dala nung anak ko, kasi yung anak ko kasi galing Cavite, pagbalik niya dito sa Cebu, may dala na siyang Bible, yun, dating Biblia dala niya, anak ko. Tagalog yung anak ko Dindo. Oh. Tignan ko muna dito sa yan, bro, sa Shopee, baka meron. Alas 11:30 na, kain muna ako. Sige, kain ka muna dyan. Pero iba talaga, no? Mula sa bibig ng mga sanggol at ang mga sumususo, nilubos ang pagpupuri. Yun yung, ang dating Biblia, bro, yun yung ginagamit ng mga MCGI, bro. Ang dating Biblia, pero yung kanilang gawa, 20-28, na binabasa sa live, iba sa talaga nakasulat sa ang dating Biblia. Iba nakasulat sa dating Biblia talaga is Iglesia ng Panginoon. O sa kanila doon naging Iglesia ng Diyos. Sila pala yung Okay. Yan, Bro Eugene. Talo si Larry. 3 beses sa talo. Wala na, Dong Larry. Kain ka na lang, Dong Larry. Diyan ka mananalo sa kain. Dito, wala ka namang panalo sa larangan. Kain ka na lang, Dong Larry. Yan, sigurado kung manalo ka. Okay, thank you, Bro Eugene, sa Sige, time. God bless.